Hi guys! Good morning sa inyong lahat. Welcome to my channel. Guys, eto nakikita niyo ba to? Si CoComelon. Ito si CoComelon ay isang type ng balloon. Foil balloon to guys. Si CoComelon sikat sa YouTube. Napakasikat niyan guys. Click na click sa mga kabataan, sa mga kids. So guys, ito ang gagawin ko rito, lalagyan natin ng helium para lumipad. So ito back to back pakikita ko sa inyo. Yan, ito si CoComelon. Siya talaga si CoComelon, itong character na to. Back to back yan guys. So mag-inflate ako mamaya ng CoComelon Helium Balloon. Abangan nyo ako guys napakaganda nito. CoComelon, super sikat sa YouTube. So guys, nakita niyo na kung paano ko ginawa si CoComelon Helium Balloon. Ang ganda, di ba? And guys, so back to back. CoComelon Helium Balloon. Guys, lagi niyo akong aabangan sa mga videos ko. May mga a-upload ako mga videos
na CoComelon kasama na ang mga experiments. Okay? May mga experiments tayo kay CoComelon, iba-ibang klase. Maglilift siya ng mga objects. Lalagyan natin siya, kakapitan natin ng mga iba-ibang klaseng objects dito sa strings. Okay, may mga pictures ng mga sikat na characters, may mga objects na paliliparin natin in mid-air. So guys, abangan nyo ako palagi ha. Play all sa lahat ng mga videos ko. Punta kayo sa playlist. Hanapin nyo ang helium experiments. Play all nyo yun guys. Panoorin nyo lahat ng mga videos ko tungkol sa helium balloons. Lahat ng mga experiments makikita nyo ron. So guys please subscribe, share, like, and click the bell for notifications para updated kayo sa mga upcoming videos ko. Marami pong salamat!